Panahon, init lang makina, wala na. Sa ground dyan. Ito naman kayo. Muna yun, nagtuwan lang. Pilih balik start. Harap ya pun gue. Moment like this. Meron sabi yung kapas, hindi ako gimana daw. Ilong ko balikan? Oo, tunggu pa. Habis.
ka, Toy? Kapayong ako diya? Guys, samlay mag-puloy. Wala ka na lang. Ganyan ka ba nagpuloy? Kailangan. Kasi pag hindi maganda yan, iinit yan, masunog yung stator. Nangyari sa akin yan, di ko inilang. Umiinit oh. Like ako, hindi nag-charge yung motor. Wala, init ah. Kaya sila tagya. Kailan to ito? Oh. Nanti semua. Maliit yan.